gagawa tayo ng Jwepo Bokkom. Ito yung Jwepo na tinatawag. Dried fish siya, guys. Nabibili siya sa market. At kung titikman mo siya, meron na siyang asukal. I mean, matamis na siya. So, gagawin natin siyang stir-fried. First, kailangan natin siyang ganitohin. So, ganyan. Separate kasi merong malalaki. Then, okay na yan. Next, kailangan natin siyang i-mix sa oil. Mga 1 kutsara. Ganyan. Mix natin. Dagdagan pa natin ng kalahati. Mga ganyan. Okay. And then, stir-fried natin siya, guys. Mga 2 to 3 minutes. So, lagyan natin. Palitan natin yung laki. Gamit tayo ng maliit na kutsara. So, 2 to 3 minutes, guys, ang ating stir fry. Bango. Okay, gawa na tayo ng sauce. Gawa na tayo ng mayroong sauce. Kakailangan din pala natin ito. Green pepper, na-slice ko na. First, ang gamitin natin ay yung matsul. So, 2 spoon. 1, 2. Next is kanjang or soy sauce. 1, 2. 1.5 lang, guys. And then bouillot or rice syrup. Konti lang din. Mga ganyan. Para hindi masyadong matamis. Next, ay yung manel or garlic. Ganito lang, guys. Half spoon. Haluin. Okay. Now let's turn on again the heat. Mahina lang.
Then, ilagay natin yung sauce. Konti lang siya, guys. Kasi hindi naman madami yung ating Jwepo. Then, ilagay agad natin yung pepper. Konti lang. And then, ilagay agad natin yung Jwepo. Hinaan lang natin kasi nga madali siyang masunog. Hinaan natin. Okay. Luto na siya, guys. Kasi madali siyang masunog. Tsaka na-fry na natin siya kanina. That's it. Lagyan na natin sa lalagyan. Finish. This is my own version of Jwepo Bokkom. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog, and bye bye.